Kain muna kami sa McDo. Kasi tapos na ako ng fasting. Balik naman kami mamaya para sa ECG. Ang hirap magkasakit. Sobra. Kaya guys, kain muna ako ah. Ayan na yung partner ko nag-order. Para sa aming pagkain. Kain muna kami. Ay, kinakabahan ako. Ano ba yan? Ano na? Ito yung pagkain namin. Bye-bye. Ingat. Itong tampok na garal. Ano? Working student. Oh. Hi. Ngayon ay karating lang namin ng hobby ko. Galing sa check-up ko. Kaya ngayon ay marami na akong puti ng buhok. Kailangan ko nang magpatina. Kaya stress na si Bilain. Stress. Ako ay bibili lang. Punta tayo sa tindahan. Kulangot. Ayan. Oh, sumusunod ka na naman. Tao po. Pabili. Ano ba, Ten? Pangtina ng buhok? Ano lang, makinig shampoo lang. Ay, walang gaya. Bijin ba yan? Pag ano mo, Ten, Bukas try ko, bibilang kita. Sige. Ha? Yan. Ano sa'yo, te? Ang sado. Ano ka kasi monetize na ako, Ten. Pasok na ako. Asa ka na? Hindi ko naman ako Jollibee. One piece chicken lang. May mga ads na yung mga video. Sampalok po. Ilang gusto ko sa'yo, tudin lang. Ito yung tindera namin, no? Tindera. Tindera talaga. Okay na to na. Tindera. Parang may-ari lang, no? Tapos Parang bumibili. sinasahuran lang ako, ha? Teka naman. Parang Tapos bumibili lang pala. Nako pa. Puting-puting Ah, yung okay ka na. Hindi lang yung mag-ano ka. Ay, mag-hi ka na. Hi ka na. Pagsahod ko. Panoorin niyo yung video ko, ha? May mga ads na doon. Wow, don't skip, ha? Ah, may benta na yan. Ate Belen, nasa likod mo. Don't skip, ha? Yes. Don't skip. Oh, yan. Yan ang inaanak ko. Inatatawag kayo na anak daw. Pagsahod ko raw. Mamang libre daw ako. One piece chicken. Oh, 1 piece lang. Kunti lang. Mali. Mag-aluto mo na. Ate Belen yung sopas. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Bukas na lang. Bibilang kita. Anong kulay ba? Black. Kasi ako eh, oh. Bukas ha. Okay, thank you. Wala daw, wala. Uwi na ako. Ay, Bill Gates, uwi na. Sama-sama ka sa akin, ha? Kahit saan ako magpunta, nakasunod ka lagi, nakabuntot ka. Sapakin kita dyan ngayon, ha? Wala. Ay, wala.
Wala, hindi nakabili si ano. Ito lang yung ano. Si Ebilay. Ito. Bangos niya ito. Nabos-nabos lang sa ano yung dito. Kaya magpasalamat lang ako na tingnan haggard na haggard yung mukha, no? Ano ako po. Ayun, no? Then magpasalamat lang ako kasi ako finally monetize na po ako. Kaya laki ng papasalamat ko sa lahat ng nang sumuporta sa aking video. At lalo na yung kay Milda Donaire. Ayoko sana muna kasi yung tingnan mo yung mukha ko. Ayoko sana. Sige lang. Ngayon, ipaliwanag ko sa inyo. Bye-bye muna. Bye-bye. See you the next vlog. Bye.